Pinapabagal nito ang palatandaan ng pagtanda ng ating mga balat. Kumuha lamang po ako ng pinaka-Vaseline. At pagkatapos, naglagay lamang po ako dito ng kaunting Vaseline lamang po. Heto ay nakadepende na rin po sa dami ng ating kakailanganin. At pagkalagay-lagay ko po nito, kumuha ako ng cloves. At dito nga po, may pinakabuo po ako ng pinaka-cloves, pero kung may powder po, ayan po ang kakailanganin natin. Powder na cloves nga po ang aking gagamitin. At naglagay lamang po ako dito ng kaunti lamang din po. At dito nga sa dalawang sangkap na ating pinagsama, kombinasyon nito'y napakaganda. Halu-haluin muna natin mabuti. Pagdating sa Vaseline, pinoprotektahan nito ang ating balat na nagbibigay moisture na maiiwasan ang pagkaroon ng dryness. Kasama na dyan ang pinaka-cloves, napakadaming benefits nito lalo na rin sa ating mga balat. Tumutulong siyang mag-reduce lalo na rin sa acne, kasama na din ang mga dark spot, higit sa lahat tumutulong to lalo sa may mga wrinkles. Kasama na ang fine lines, pagkakulubot sa ating balat dahil mayaman ito sa antioxidant. Kagandahan dala, antibacterial na rin to, kaya pwedeng-pwede rin to sa may mga pimples na tumutulong lalo na rin sa pagkaroon ng bakterya. Perfect din talagang kombinasyon to, maganda gamitin sa ating balat sa muka, ibabad lang ito ng 5 to 10 minutes. Sobrang nakaka-relax lalo na pag minamassage sa ating muka dahil ang cloves may butil itong napaka-relax sa ating mga balat na tumutulong magbigay exfoliate na rin to sa ating kutis. Napakaganda nito lalo na rin sa ating mga balat dahil tumutulong siya sa pagkaroon ng palatandaan ng pagtanda ng kutis natin. Dahil pinoprotektahan nito na nagbibigay moisture na maiiwasan ang pagkaroon ng dryness o yung hindi nating gusto sa ating kutis. At nagbibigay ito ng pantay na kulay, exfoliate na rin, napakalambot, napakakinis ng pinaka-effect nito. Na bagay mag-neutralize lalo na rin sa ating balat. Thanks for watching guys! Bye!